What's up sa inyo mga kakwatet? For today's video, pupunta tayo ngayon sa Mapita. So dito kami nagkita-kita. Usapan namin alas 5, pero alas 6 sila dumating. Ang gagaling. Ang lamig ng umaga, sobrang lamig ng simoy ng hangin dito sa probinsya. Fast forward na natin ito mga kakwatet para makarating tayo agad. A few moments later. Nalaglas bikol. Met ko sa vlogger. Paling mo iba siya. Tingnan kayo na. Ito nalagay ka po. Ninong cry. Si Ninong Fry! Pag-uwi na yan. Grabe, ang ganda ng kuha. Ang lakas maka-boy band. Parang F4. Oh, bilisan mo boy, maiiwan ka na. Nakamotor at hindi maka sapat. Ang Ang bang kita. nakabagaw. So yun nga guys. So yun nga guys. Wala kami ngayon luto. Kasi wala kami maisip na iluluto. Kaya chill muna kami. Nandito kami ngayon sa Mapita, sa Aguilar, Pangasinan. Shout out kay Uncle Bong, yung motor nyo umasuwak na. Gusto po. Shout out po kayo lahat sa ating Team Quartet. Tyson De La Cruz. PJ. Kulopang. Gago! Balot ko. Aksi. Guryo. Ay, siya. At aming team Ninong Cry. Yun na po guys, pauwi na po kami. So yun nga, medyo nahirapan na po aming motor. Ayun. Tila ulam man. Yun, wag na daw po pumunta sa pinakataas. Okay, pauwi na po kami. Good luck sa Mapita. Dito pala, good luck sa motor mo. Pauwi ka na. Gagawang puta. Sige, pwede na yan kasi nakapagpahinga na sa ating 1/4 na ahonan. So yun nga, si Ninong Cry. Bye bye.